So, nagpainit tayo ng kunting mantika, guys. So, piprito natin yung tuyo natin. So, Guys, welcome to YouTube channel. Today, simpleng luto ni hello po guys, welcome back po sa Simpleng Luto na Enric Channel. So ngayon guys, gagawa po tayo ng simpleng recipe lamang, yung iskabitsing tuyo. So sa Bisaya, tinatawag namin yan na iskabitsing bulad. Okay? So ito pala yung mga ingredients natin guys. So of course, hindi mawala yung ano natin, yung pinakabida, yung tuyo. So bumili tayo ng 2 pirasong yung lapu-lapu. Ito na maliliit na piraso. So yung iba nating ingredients, mayroon tayong konting asin. Yung mamaya adjust lang tayo kasi maalat na yan. Siya nga pala, hinugasan ko yan para hindi masyadong maalat at saka lalambot yung ano natin. Okay, yung tuyo. Konting asin at saka meron tayong durog na paminta. Mayroon tayong 2 kutsarang soy sauce. Mayroon tayong 2 kutsarang vinegar. Mayroon tayong 1 pirasong bell pepper. Mayroon tayong 4 na kutsara na ketchup. At saka 4 na kutsara din na asukal para manamis-tamis, mabalance yung ano natin, yung tuyo. Okay, and of course, hindi mawala yung onion natin. Yung onion, garlic, yung ginger, at saka yung kamatis. Yung 4 na piraso yan. At saka mayroon tayong 3 kutsarang flour pampalapot mamaya. So, sana guys, magustuhan nyo yung simpleng recipe natin. At saka ito na yung susunod na proseso sa pagluto. Okay? So, nagpainit tayo ng kunting mantika guys. So, piprito natin yung tuyo natin. So, ngayon guys, para sa sauce naman. Okay? So, lalagay natin yung, of course, yung garlic natin. Yan, okay. Golden brown lang ang konti. Saka yung onion. Okay. Sabay na natin yung ginger. Yan. Oh. And of course, yung tomato. Kamatis. Masarap to. Lalagay natin yung ketchup. Ayan. Okay. Sabay-sabay na ito lahat. Itong asukal. Soy sauce. Yung vinegar. Ayan. At saka yung bell pepper, of course. Okay. So, halo-halo lang tayo. Ayan, hayaan na natin na lalambot, okay? Lalagay tayo ng durog na paminta. Ayan. At saka yung pampalapot natin. Nilagyan natin ng 1 basong tubig yung pampalapot, okay? Yan mamaya pag sobrang lapot, ilalagay ulit tayo ng tubig para may sabaw naman ng konti. At saka kung gusto niyo ng masabaw, mag-adjust lang kayo. Mag-add kayo ng maraming tubig, okay? So ito guys, add tayo ng 1 basong tubig para naman may sabaw. Yan. Adjust lang. Okay. So, of course, lalagay tayo ng konting asin. Yan, kasi maalat na yung ano. Adjust lang tayo. Titikim tayo mamaya. Yan. Okay. Hayaan lang natin kukulo yan. Lalagay na natin yung tuyo. Ito na guys. Kumukulo na yung ano. Sauce natin. Lalagay na natin yung tuyo natin. Okay. Yan. So, saglit lang. At saka ilalagay na natin dun sa ano.
Ayan. Ganda ng kulay. Okay. Okay. Palalagay natin mamaya sa ano. Ito na po guys. Tapos na po yung iskabitsing tuyo natin. Yan no. Ang kulay pa lang. Yan. Gandang tingnan. So sana po nagustuhan nyo yung simpleng recipe natin na iskabitsing tuyo o sa Bisaya iskabitsing bulad. So sana po patuloy po kayong susuporta po sa channel natin sa Simpleng Luto Nenlik. At lalong-lalo na po sa mga bago po, sana po sa-subscribe po kayo at don't forget po to press the notification bell po. Maraming salamat po. God bless. God bless.